Hello Mama Noy, hello Mama Nay. Welcome to my channel. This is Seal and this is Silval channel. Please subscribe. Thank you.
tumabi ka.
ngayon ay araw po ng Miyerkules, Simbang Baklaran. At ang petsa ay Mayo 12. Yan, ito na naman si Brian. Nangungulit na naman. Narinig na naman kasi yung hello mga manoy, hello mga manay. Tumigil ka! Ayan, so may mga pasyata tayo mga manoy, mga manay. At wala muna tayo ulit na bayanihan, ano ho? Wala tayong paangat portion sa ating mga kasamang mga nanggigigil ako dito sa bray-bray ko na to, sa ating mga kasamang mga vlogger. Ayan, simulan na natin. So, sabi ni Ma'am Patricia Dublin na hi Sir Hilbal, kahit pa ulit-ulit pa ni Rian kantay ng Tanging Alay, favorite ng masa. Shoutout po sa iyo Rian, Sir Hil at kay Brayo. Shoutout daw sa iyo, shoutout daw sa iyo. Shoutout daw sa iyo. Ang gigigil ako rito. Ayan, maraming salamat po Ma'am Patricia Dublin. So next, sabi naman ni Ma'am Annalisa Valdivia Kenny, sana pag-uwi ko, ma-invite ko silang dalawa ni Renaline. Yan. Okay, maraming salamat po Ma'am Annalisa Valdivia Kenny. Yan, thank you. Kulit mo. Sabi naman ni Pare Hernan Forteo, hala, galing sumalo ni Rian sa pera galing sa taas. Senyalis kasi na pag ang Tanging Alay ang kinakanta ni Rian. Bukod sa signature song niya, madami ring blessing na nagsishare kahit lalambot talaga ang dahil lalambot talaga puso ng bawat isa pag narinig ang song na yan. Ang kulit mo. Shoutout po sa inyo lahat guys. Yan sabi ni Pare Hernan Forteo. Maraming salamat sa iyo Pare Hernan Forteo. And shoutout na rin po sa buong family mo. Bray, ang kulit mo talaga. Dito ka, dito ka. Up. Yan ka, behave. Behave ha? Behave. Hi friend. Sabi niya, hey friend, it's been so long. Sabi ni Tashni. Sino si Tashni? Yan. Hello Tashni. Yan. Shoutout po sa inyo. Mega love shoutout sa iyo Tashni. Okay? Next. Sabi naman ni Ma'am Bistada May, ang ganda ng pagkanta ni Rian ng Tanging Alay ko, nakaka-inspire. Ingat lagi ng papa at mama mo. God bless yan. Mega love shout out daw. Okay, maraming salamat po sa iyo Ma'am Bistada May. Rico. Sabi naman ni Pare Alan Elguera, nakakamiss ang pag kinakanta niya talaga itong yung signature song na Tanging Alay ko. Tumatago sa puso ng bawat makakarinig ang kanta niya. Yan ka. Yan. Okay, maraming salamat sa iyo, Pare Alan Elguera. Thank you. So, hanggang iyan lang po muna mga yun, laglag ka tuloy. Magbabag ulo mo. Ganyan lang po muna ang ating mga shoutout mga manay. At muli ito si Hil. At ito ang Hilbal Channel. Laging nasasabi maraming salamat po sa patuloy yung pagtangkilik at pagsubaybay sa channel ni Hilbal. Naway pagpalaan ng bawat isa sa atin na ating pong may kapal. Bigyan ng kalakasan ng bawat isa at ang ating mga katawan at kaisipan. At bigyan ng pagpapala sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you and just mabalos po. Thank you. Bye-bye. Bye-bye na play. Bye-bye. Bye-bye ka na. Bye-bye na. Ayan. Kulit. Kulit talaga.